Isang magandang araw mga kaibigan! Narito na naman po si Shenshen TV na magbabahagi sa inyo tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, paki-like lang po ng ating video, paki-click na rin ang subscribe button at ganon din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang mga uploads. Chapter 11. Anong nangyayari dito? Napatingin naman ako sa boses ng lalaki. Napapalapit sa amin. Salubong ang mga kilay nito at hindi alam ang nangyayari sa nakikita niya. Agad naman niyang nilapitan ang babaeng sumampal sa akin kanina. Napatitig ako sa kanilang dalawa. Babe, anong nangyari dito? Tanong ng lalaki sa babae na todo kumakayakap naman. Eto kasi turo pa nito sa akin. Sabay irap. Bigla naman kasing niyakap tong photographer natin Buisit. Baliw yata. Aniya pa. Tinignan naman ako ng lalaki at lalapit sana pero biglang humarang sa akin si Jabinel. Tama na sir. Ani ni Jabinel. Nakatingin lamang ako sa kanila. Kilala mo ba yan? Alam mo sa nangyayaring ito? Pwede kaming kumuha ng iba. Ani niya. Iniangat ko naman ang ulo ko at hinihintay ko ang pagsagot ni Jabinel at hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko nang bigla siyang umiling. Hindi ko po siya kilala ani niya. Di paalisin ninyo. Istorbo Inis na sabi ng lalaki. Oo nga babe, kala mo kagandahan. Pweh! Dahan-dahan namang humarap si Jabinel sa akin. Ano bang ginagawa mo dito, princess? Nakita mo namang nagtatrabaho ko, hindi ba? Ani niya. Nilingon naman niya ang mga kasama ko sa likod ko. At nagsama ka pa talaga ng squad mo ha? Nisi pa ni Jabinel. Akala ko kasi... Anong akala mo? Akala mo may babae ako? Nisi pa nito sa akin. Alam mo, umuwi ka na lang at isipin mo ng lahat ng ginagawa mo. Hindi ako masaya na nandito ka. Princess, nagkakagulo. At sa mga huling salita na binitiwan niya, ay tinalikuran na niya ko at nilapitan ang mga couple na kung ano ang sinasabi sa akin. Ang sakit. Hindi ko kinaya ang mga sinabi niya sa akin. Sorry naman kung nagdududa ako kung bakit umalis siya nang walang paalam dahil kahit anong mangyari, girlfriend pa rin niya ako. Hindi ko pa rin talaga alam kung ano ang mas malalim niyang rason para hindi ituloy ang kasal. Pero sa ngayon, bakit ba ganito ang trato sa akin ni Jabinel? Nakakasakit ang damdamin. Naramdaman ko naman ang pagyakap ni Shanin sa akin. Hinaplos niya ang mga braso ko. Hindi na rin napigilan ng mga luha ko ang tumulo na lamang. Iba yung tama sa akin Sapul na sapul. Sapul na sapul ako ng mga salita na binitaywan niya. Parang sinabi niya rin na panggulo lang ako sa buhay niya. Sana pala hindi na siya dumating sa buhay ko. Sana pala noon pa lang hindi na ako nagkagusto sa kanya. Okay lang yan, princess. Trabaho rin naman pala ang pinunta ni Jabinel dito Okay lang yan. Gusto niyo munang dumaan sa windmill? Baka sakaling makapag-relax tayo doon. Ani ni Jacob. Tumango na lamang din naman kami sa kanya at bumalik sa sasakyan ni Joliper. Nakadantay lamang ang ulo ko sa balikat ni Shanin habang kinokomport niya ako. Parang mga balo din itong dalawang ito na parang kinakaawaan ako pero nginitian ko na lamang din sila. Napahiya lang din siguro ako ng sobra at syempre nasaktan sa sinabi ni Jabinel. Itinanggi niyang hindi niya ako kilala, yung tipong kinausap ka lang niya at pinapaalis na daw dahil panira daw ako ng view. Tama na yan, princess, ani ni Shanin.
Eto ang panyo oh. Iniabot naman ni Joliper ang panyo niya at kinuha ni Shanine na siya namang pinuna sa pisngi ko. Huwag ka nang umiyak. Mas iiyak ka lang kung iisipin mo lang yung nangyari kanina. Move on na tayo, te. Anya pa. Pero nanatili lang akong tahimik. Ang lalim ng paghinga na parang hinuhugot para lang makabawi ng paghinga. Pinikit ko na lamang din naman ang mga mata ko. Nakakasawa din palang umiyak. Umiiyak sa taong hindi mo sigurado ang importansya sa'yo. I feel so worthless. Wala na ba talaga akong halaga sa kanya? Kung meron man, nasaan? Princess, gising na. Pamulat na lamang ako ng mga mata ko nang maramdaman ko ang pagyugyog ni Joliper sa akin. Napahinga naman ako ng malalim at saka ngumiti. Mukhang napansin niya rin at binawi niya ang ngiti. Okay ka na ba? Sakto lang. Tara na. Iniwan ka na ni Shanine. Nandun na papunta sa windmill, ani ni Joliper. Nasaan si Jacob? Tanong ko pa. Bumili lang ng tubig pero susunod na lamang din daw siya, aniya. Tara na. Tangupan niya sa akin. Binuksan ko na rin naman ang pinto at sumunod kay Joliper na lumabas. Naramdaman ko naman ang malakas na hangin, kaya naman napayakap na lamang ako sa mga braso ko. Gusto mo jacket? Tanong ni Joliper. Umiling naman ako. Hindi, okay lang ako, ngiti ko pa. Sabay naman kaming naglakad ni Joliper papunta sa windmill. Kahit medyo sikat na sikat ang araw, ay malamig at naaamoy ko na ang simoy ng hangin. Nang matapakan namin, ang puting buhangin ay natanaw din namin si Shanine na nagse-selfie sa di kalayuan. Hinahangin na rin ang buhok ko, kaya medyo naiirita ako pero ayos lang. Takbo tayo! Ismile ni Joliper. Hindi ko alam pero napatitig na lamang ako sa kanya. Princess, napailing naman ako at tumango na lamang din sa kanya. Tara na! Sabay naman kaming tumakbo ni Joliper, pero sa kalagitnaan ng pagtakbo namin ay huminto ito. Huminto din naman ako at tinitignan siya. Nakangisi ito at napakunot noo naman sa kanya. Nakahawak siya sa mga tuhod niya. Piggyback. Natawa naman ako. Ano ka ba? Wag na. Just this time. Princess, pagpipilit niya. Ayoko sanang pumasan sa likod niya. Pero mapilit siya. At lumapit naman ako. Naupo pa siya para mas maalalayan ako. Nang makasampa naman ako at tumayo na siya at biglang takbo pa nito. Nagsisisigaw ako para ibaba niya. Pero tawa lang siya ng tawa. Hanggang sa mangyak-ngyak ako na nakarating kami kay Shanine. Nang maibaba niya ako, ay napansin niyang naluha ako. Agad niya akong niyakap. Parang biglang tumigil pa yung oras ko at hindi ko naramdaman ang lamig ng hangin kundi ang init ng mga yakap ni Joliper sa akin. Uy, ang sweet ng dalawa. Sa panunokso ni Shanine, ay agad naman akong kumala sa pagkakayakap ni Joliper. Pinalo siya sa kanyang braso, pero natawa lang din naman ako. Ilang saglit lang din ay sumunod na sa amin si Jacob, na may daladalang tubig. Pero 3 lang ang boteng hawak nito. Agad na kinuha ni Shanine ng isang bote at ibinigay ang isa kay Pa at naiwan kay Jacob ang isang bote. Sorry, naubusan sila eh. Sa'yo na lang to. Abot pa ni Jacob ng bote ng tubig kay Joliper. Pero agad namang hinarang ni Shanine ang kamay ni Joliper para kunin yun. Jacob, sa'yo na yan. Joliper, Princess, could share. Ani ni Shanine. Pinanlakihan ko naman siya ng mata. Shanine, pero dinilaan lang ako nito. Okay lang di ba Joliper? Napangisi naman si Joliper. Wala namang masama eh. Ay shit, eto na talaga. Sana Lord ito na.
Mistulang nagdadasal si Shanine dahil sa paglapat ng palad niya. Napailing at natawa na lamang din ako kay Shanine. Ang adik, naupo na lang din naman ako sa buhanginan. Binigyan ako ni Shanine ng tali para hindi nahanginin ang buhok ko. Nang matali ko naman, ay biglang tumabi sa akin si Joliper. "Picture tayo," he asked. Tumango na lamang ako bilang sagot sa kanya at nang iangat naman niya ang phone niya, ay hindi ako ready na makita ko sa phone niya ay malapit ang mga labi niya sa pisngi ko. Bigla akong kinabahan sa ginawa niya, pero hindi ko na lang pinahalata pa. Ininom ko naman ng tubig na binigay ni Jacob sa akin nang matapos naman ako ay inabot ko kay Joliper. "Salamat." At kanya naman iyong ininom. Hindi ko mapigilan na hindi mapatingin sa kanya. Sa bawat pagtaas at pagbaba ng kanyang Adam's apple ay ang gwapo niyang tignan. Piling ko sa paglapat ng mga labi niya sa boteng iyon, parang nararamdaman ko na rin yung mga labi niya. Nang punasan naman niya ang bibig niya, ng palad niya, ay umiwas na ako ng tingin. "Alam mo, dapat hindi ginawa ni Jabinel yun kanina sa'yo." Napatingin naman muli ako sa kanya. Lumingon din naman siya. Nagtititiga ng mga mata namin pero nauna akong kumurap. "Kung ako yon, hindi kita tatratuhing hindi kilala. Parang wala ka lang sa kanya eh. Tinataboy ka nga niya. Alam mo, kung ako yon, mas pahalagan kita at mas mararamdaman kong may pagmamahal sa'yo." Napatingin naman muli ako sa dalampasigan. Kahit ganun yon, mahal ko pa rin siya. Natawa siya sa sinabi kong iyon. Kaya naman, nagtaka ako bigla. "Mahal? Ang masokista mo rin ano? Sinasaktan ka na nga. Hindi mo pa iniiwan. Paano mo nasasabi yan? Nasaktan ka na rin ba?" Nisihan na lang din naman niya ako. "Oo. Paano?" She left me without any reason. "Basta, iniwan ka na lang. Dahil may nahanap na siyang mahal niya. Marami kaming naging problema. At lagi na lang din niyang sinisisi ang lahat sa akin pero ngayon, nalaman kong may asawa na ito. At hindi ko na alam kung saan pa siya makikita." "Minahal mo ba talaga?" Tanong pa niya sa akin. Inisihan naman niya ako. "Paano nalipat sa akin yung mga tanong ha? Galing mo rin ano?" Natawa naman ako ng mahina. Last na to. Ano bang pangalan niya? Gusto mo talagang malaman?" Tumango naman ako. "Rachel. Her name is Rachel." Sabay tango ko pa. "First time mo ba dito sa Ilocos?" He shook his head. "No. Pangatlong beses ko na dito pero first time kong pumunta na ako ang nagdadrive," anya pa. "Wait. Ibalik natin ang tanong sa'yo. Napailing na lamang din ako sa kanya. Paano kung may nagmamahal pala sa'yo? Hindi mo lang alam?" Tanong pa niya na tinataas ng kilay ko. "Nagmamahal? Sa akin?" "Sa pagkakaalam ko si Jabi nilang." "Wow ha? Naniniwala ka talaga sa gagong yon? Pagkatapos kang itaboy, iniisip mong mahal ka pa rin?" Dahan-dahan naman akong tumango sa kanya. Kasi, nakakasigurado ako, buntong hininga ko pa. Naramdaman ko naman ang paghawak ni Joliper sa mga kamay ko. Napatingin naman ako sa mga kamay ko na nakapaloob sa kamay niya. Nilapit ko naman ang tingin sa mukha niya. Nagniningning ang kanyang mga mata na mistulang nagpaparating ng mensahe sa akin. Pero hindi ko lang makukuha kung ano man yon. Kapag ka umiyak ka ulit, handa akong maging tissue mo, maging unan mo, maging kayakap mo. Basta isipin mo na hindi kita pababayaan. Kahit anong mangyari. Nanliit naman ang mga mata ko sa sinabi niya. "Joliper, may tanong ako." He lit up his head. "Ano ba ako sa'yo?" He smirked.
Bago pa man niya maisagot ang tanong ko, ay lumapit si Shanine sa akin at kinunan kami ng picture at hinigit ako patayo para naman makapaglibang kaming dalawa. Hindi yung may moment daw kaming prepper. Kaloka siya oh. Napagod ako sa ginawa namin kanina. Hindi lang pisikal kundi pati emotional. Kung anong kinabigat ng katawan ko, siya namang binigat ng dibdib ko. Hindi literal. Napagplanuhan din naming tatlo na dumaan sa isang bistro. Hindi na sana ako papayag pa, pero wala rin naman akong gagawin. Kaya sumama na ako. Order lang kayo. Lahat ng gusto nyo, treat ko, sabi ni Jacob. Hindi naman kami tumanggi, kundi umorder kami ng maiinom namin. Tequila naman ang inorder ko habang si Joliper ay MP. Si Shanine ay iced tea muna daw. Mamaya na daw siya magpapaka-hard sa inumin at baka pagalitan siya ni Leandro pag uwi. Nasa isang table naman kaming apat. Tinawag naman si Jacob sa stage para mag-perform daw. Madalas din daw kasi siya dito. Kaya ganon. Si Shanine naman na pumunta ng CR. Nangangalahati na din ako sa tequila ko. Ramdam ko na ang pagkahilo. Binigla yata ang sarili ko. Princess, I look at Jolifer, his voice turned into a husky one. Siguro dahil na rin sa iniinom nito. Paano kung sinasabi kong, mahal kita? Napakunot na lamang din ako ng noo sa kanya. At hindi kumikibo. At dito na po natatapos ang chapter 11 ng aking kwento. Muli po, maraming salamat po and God bless all.